it's Gail. Welcome back to my YouTube channel. Okay, so ang video na to is meron akong i-share sa inyo. I-share ko or tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube intro na animated gamit lang ang 3 to 4 applications sa phone or sa iPad. So, yes, before we continue this video, make sure to give this video a big thumbs up. And kapag hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na and hit mo na din yung notification bell para ma-notified ka every upload ko ng videos. So, without further ado, let's get on into the video. Sorry guys kung maingay kasi napakaraming malong sa likod ng kwarto ko. So, ang mga applications na gamitin natin para sa video na to is Eraser Background, PixArt, Motion Portrait, at saka Pocket Video. So, mag-i-screen record ako, ilalagay ko dito, and ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng animated YouTube intro. First, punta ka sa Eraser Background, erase mo yung background ng picture na ilalagay mo sa YouTube intro mo. Make sure guys na yung picture na yun is yun na yung talagang gusto mong gamitin. So, yung i-erase mo lang yung background ng picture mo. Make sure na na-erase nyo lahat kasi kapag mag-edit kayo, kapag may parte na di nyo na tanggal sa video nyo, makikita doon sa video nyo. Restore natin yung parts ng ating picture. And kapag tapos na, click done and then save natin sa camera roll. So, next application na gagamitin natin is PixArt. So, i-add lang natin yung picture na na-edit natin sa eraser background. And then, punta ka sa draw. So, ang next na app na gagamitin natin is yung Motion Portrait. Dito natin malalagyan ng animation yung photo natin, which is yung nag-blink yung mata and then yung bibig is gumagalaw. So, ang last na application na gagamitin natin is yung Pocket Video. First things first dito guys, dapat mag-download kayo or gumawa muna kayo ng background nyo na video din. Na yung size is yung pang YouTube video. And then, pick the color you want to be the background of your photo or your YouTube intro. So, dito, Pocket Video, dito natin lalagyan ng text, i-remove yung green screen.
So guys, that's the way how I edit my YouTube intro. And those are the apps that I use in making my YouTube intro. So guys, thank you for watching, and if you like this video, make sure to give it a big thumbs up and subscribe if you haven't done yet, and click that notification bell beside it so that updated ka sa mga videos na i-upload ko. And thank you for watching. Bye!